Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Franz Cabañez, Christine Luyaw, Milet Nagaw, at sa mga nag-renew ng badge na sina RJ Napoles, Roland Pitugo, Dark Sinister, Champagne Corty, Lane C, Tic Tac, LJ Ayoste, Pami TH, Warren Balboa, Luz Dulay, Princess Marvic Dumagan, Joniel Tapleras, Kisses Snowflakes, Kathleen Erica, Lexan Belension, Admin Edison Galvan, Rita Enriquez, Admin Dio Boyo, at kay Pilo. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng anak ng isa sa mga kapitbahay namin. Natawagin na lang natin sa pangalang Roan. Taong 2020, Talon 5, Las Piñas. Itong mga panahong ito, kasagsagan ng lockdown sa buong Pilipinas. Kaya nga, ECQ yung title eh. Itong si Roan, nagtatrabaho noon sa isang sari-sari store. Nakatira siya sa bahay ng boyfriend niya kasama ng pamilya nito. Mga bandang January hanggang mga mid-March, dire-diretso ang trabaho niya noon. Hanggang sa nag-announce na nga ng lockdown at naipit siya sa bahay ng boyfriend niya. Nung panahon ng lockdown, wala silang ibang ginawa ng boyfriend niya kundi maglabing-labing. Ano pang gagawin nila? Pare-pareho silang walang trabaho eh. Pero nung nagsimula nang maubos yung mga ipon nila, medyo naalarma na silang magsyota. Kasi nagagalaw na din nila pati pera nung matatandang nakatira sa kanila. Kaya nag-isip sila ng paraan kung paano makakatulong. Nagsimula sila nun sa isang online shop. Ang mga tinitinda nila, puro mga pagkain. Doon lang naman sa lugar nila, kaya madali lang. Libre pa yung delivery, kasi nakabike naman yung asawa niya eh. Kapag malapit naman sa kanila, naglalakad lang silang dalawa. Hanggang isang hapon, buwan to ng July. Tanda pa yan ni Roan. Meron silang delivery nun malapit sa simbahan. Malapit lang naman yun sa kanila kaya pwedeng-pwede nilang lakarin. Ang kaso lang, merong sakit yung boyfriend niya. Yung order sa kanila nun, 5 spaghetti at saka isang set ng kutsinta. Merienda time yun eh. Mga bandang 3:00 o 4:00 ng hapon. Dahil nga may sakit yung asawa niya, siya na lang yung maghahatid. May quarantine pass naman siya kaya makakalusot siya sa mga pulis o opisyal ng barangay na nagbabantay. At nga pala, GCQ na nun kaya pwede nang maglalalabas. Yun nga lang, kailangan mo talaga ng quarantine pass. Nung tapos nang lutuin ang lahat ng order sa kanila, umalis ng mag-isa si Roan para mag-deliver. Habang naglalakad siya sa eskinita nila, pansin niya halos wala talagang tao. Pero nung nakalabas na siya sa eskinita nila, nagulat siya kasi may 2 matandang babae ang nakaupo sa gilid nun. Tapos walang mga face mask. Nagkatitigan sila nung isang matanda.
Nagulat na lang siya nung tumayo yun at lumapit sa kanya. Biglang banat nun. Ang bango. Ang bango. Nagulat si Roan kasi sobrang random nung ginawa ng matanda. Bakit kailangan siyang ganunin? Ang naging sagot niya dito, "Ho, ano po yung mabango? Yung spaghetti po ba?" Umiling-iling yung matanda, tapos bigla na lang humawak sa tiyan niya. Kaso lang, paghawak nun sa tiyan niya, nakaramdam siya ng kakaibang kirot. Parang nakuryente yung sintido niya, tapos namanhid yung kaliwang braso niya. Napaatras si Roan nun, baka kasi budol-budol eh. Matapos yan, nagmadali nang naglakad si Roan papalayo doon sa matanda. Nung nahatid na niya yung mga order, umuwi na kaagad siya. Wala naman siyang ibang gagawin sa labas eh. Nakita niya na yung dalawang matandang babae na nasa labas ng eskinita nila, nakaharap na sa mga pader. Inisip ni Roan mga baliw siguro yon. Kaya kahit wala silang face mask, hindi sila dinadampot. Nung napadaan siya sa dalawang matanda, narinig niyang bumubulong-bulong yun sa pader pero hindi niya maintindihan. Yung tunog parang deadman na lang siya. Kasi nga baka mga baliw eh. Paglagpas niya sa dalawa, bigla na lang merong sumitsit sa likuran niya. Paglingon ni Roan, nakadungaw na sa kanya yung isang matanda. Nakangiti. Tapos nakaturo sa bandang ibaba niya. Humahagik-gik pa yon habang nakaturo sa kanya. Napiko na si Roan, kaya nakapagsalita siya ng hindi maganda. Ang sabi niya, "Mga baliw!" Sagot ng matanda, "Bibisita kami ha?" Naglakad na kaagad siya papalayo sa mga yon. Baka kasi habulin pa siya eh. Kinuwento niya sa mga kamag-anak ng boyfriend niya yung naging engkwentro niya sa labas. Ang sabi lang ng nanay ng boyfriend niya, "Ay nako, wag mo nang pansinin yan. Halos lahat naman ng dumadaan dyan, ginagano nung dalawang yan eh. Ilang araw na yang nandyan eh. Ngayon mo lang napansin? May mga tama ang utak nun. Hayaan mo na." Nagtawanan pa sila nun. Kinagabihan, sa hindi malamang dahilan, yung asawa niyang papagaling na sana, biglang lumala yung sakit. Sobrang init niya nun. Tapos yung mga battery ng cellphone nila, nagloloko. Yun bang kahit full charge sila, sobrang bilis nilang malobat? Ang nakakapagtaka, hindi lang si Roan yung nakakaranas nun. Maging yung mga kamag-anak din ng boyfriend niya. Kasi pumasok sa loob ng kwarto nila yung nanay ng boyfriend niya. Tapos ang sabi nun sa kanya, "May sira itong cellphone ko. Ang bilis malobat eh. May gumagawa kaya ng cellphone kahit GCQ? Ipapagawa ko ito bukas." Banat ni Roan, "Ha? Ma, yung cellphone ko din eh. Ang bilis malobat." Ayan na. Lahat sila nagreklamo na.
Biro ng tatay ng jowa niya. Nako, baka minumulto na tayo. Panay kasi tayo cellphone eh. Oh, hayaan nyo na yan. Matulog na lang tayo. Matapos ang kulitan nila, nagpahinga na silang lahat. Nakayakap si Roan sa asawa niya habang natutulog sila. Pinapakiramdaman niya din kasi kung bababa o aangat yung lagnat ng asawa niya. Nang bigla na lang, naalimpungatan siya kasi nararamdaman niyang umaangat yung kamay niyang nakayakap sa asawa niya. Pagmulat ni Roan, sa tapat mismo ng bintana kung saan siya nakatapat, merong nakalutang na sobrang pangit na nilalang at may hawak-hawak itong mahabang kawayan na siyang ginagamit nun para iangat yung kamay niya. Huminga ng malalim si Roan. Akmang sisigaw na sana siya, pero parang may nakabarang tela sa lalamunan niya. Ang tanging nagagawa niya lang nun, yung paghingang niyuyugyug na niya yung kama nila, pero ang nagiging reaksyon lang ng asawa niya, may lagnat kasi. Dahan-dahan nang lumalapit sa kanya yung nilalang na nasa labas ng bintana nila. Unti-unti ang paglapit nito sa pamamagitan ng pag-usad niya gamit ang dalawang kamay niya. Nung nakadikit na ito sa bintana nila, bigla itong nagkaroon ng itsura ng isang tao. Paglalarawan ni Roan sa itsura, halos tumuklap na ang mga talukap ng mata nun dahil sa sobrang pandidilat sa kanya. Ang laki at ang haba ng ilong. Yung kulay ng balat niya sunog na sunog, para siyang ibinabad sa langis ng sasakyan. At yung bunganga nun, napakalaki din. Kitang-kita ni Roan yung mga ngipin nun kahit madilim. Para silang malalaking pako na napakatatalas. Kumakagat-kagat yun sa bakal ng bintana nila. Hindi kasi makapasok eh. Nakahawak lang naman yun sa kamay niya. Yun bang inaalog-alog lang? Makalipas ang ilang segundo, bigla na lang yung lumayo sa bintana at hindi na niya nakita kung saan nagpunta. Pumikit si Roan at inisip niyang panaginip lang lahat yun. Inatake lang siya ng sleep paralysis. Pero pagmulat niya, ganon na ganon pa rin yung pwestuhan niya sa bintana at yung kamay niyang hinawakan, napakainit at napakahapde. Pagtingin niya dito, punong-puno pala ito ng maliliit na kalmot. Dito na gumawa ng ingay si Roan para magising ang lahat ng tao sa bahay nila. Nung nagising na yung matatanda, sinabi niya lahat ng nakita niya at naranasan niya. Agad namang naniwala yung mga yon kasi meron siyang pinakitang maliliit na kalmot. At saka naniniwala kasi ang pamilya ng boyfriend niya tungkol sa mga aswang. Mga tubong negros kasi sila. Hindi na pinatulog si Roan sa kwarto ng boyfriend niya. At ang sabi pa ng tatay nun,
bukas na bukas, papupuntahin niya yung kumpare niyang albularyo para mapasuri si Roan. Natulog siya nun sa kwarto ng mga magulang ng boyfriend niya. Tapos yung jowa niya, iniwan niya dun sa taas kasama ng tiyahin nito. Kinaumagahan, tulog pa si Roan nung dumating yung kumpare ng tatay ng boyfriend niya. Hinintay siyang magising. Hindi muna siya inistorbo. Kasi nga, napuyat siya doon sa nangyari kagabi. Habang hinihintay siyang magising, naghanda na ng mga gagawin niyang pagsusuri yung albularyo. At nung magising siya, sakto namang tapos na ang lahat ng preparasyon. Oras na ng gamutan. Unang tanong sa kanya nung albularyo, anong itsura nung nakita niya? Pinaliwanag ni Roan. Sunod na tanong nung albularyo, may sinabi ba sa kanya yung nakita niya? Ang sabi ni Roan, wala. Pero bumubuka yung bibig nun at kinakagat-kagat yung bintana nila. Pangatlong tanong, sigurado ba siya na hindi panaginip yun? At totoo yung nakita niya? Hindi na sumagot si Roan pero pinakita niya ang lahat ng kalmot niya na nasa kamay. Dito na nakumbinse yung albularyo na nakakita nga si Roan ng isang aswang. Agad na sinuri ng albularyo yung mga kalmot niya. Tinawas din siya nito para makagawa siya ng pangontra laban dito. Sa dami ng ginagawa niyang pagsusuri kay Roan, dito na niya nalaman na si Roan pala ay 3 buwan ng buntis. Walang kaide-ideya si Roan. At saka, hindi niya din iniisip na mabubuntis siya. Kasi, irregular siya eh. Meron kasi siyang PCOS. Yung Polycystic Ovary Syndrome. Kaya napakababa ng tsansa na mabubuntis siya. Sabi ng albularyo, Delikado tong kalmot na to. Minamarkahan ka ng demonyo na yon. Pero hindi na yan makakalapit. Huwag kang mag-alala. agad na humingi ng mga plastik yung albularyo sa kanila. Tapos sinulid na pula. Una niyang ginawa, nagtali siya ng sinulid na pula sa bawat bintana ng bahay nila. Tapos niyan, yung mga plastik na naipon nila, nilagay niya sa isang lumang gulong ng bike at sinindihan niya. Ang sabi nitong albularyo, mabisang pangontra sa aswang yung sinusunog na goma. At kung sakaling makalusot sila doon sa pausok, may mga inihanda naman siyang sinulid na pula. At lahat yon, merong mga dasal. Oras na dumampi yon sa katawan ng isang aswang, agad-agad itong mapapasok at mag-iiwan ng marka sa katawan nila habang buhay. Mahihirapan din silang magpalit ng anyo kapag may marka na sila mula sa mga sinulid na yon. Kaya alam niyang iiwasan na siya nung mga aswang. Nang marinig nila yan, nakampante na silang pamilya. Meron ding iniwan yung albularyo kay Roa na isang maliit na bote. Pero walang laman. Ang sabi sa kanya ng albularyo, tuwing may maririnig siyang kakaiba sa paligid niya at pakiramdam niya nalalagay siya sa alanganin, buksan niya lang yung bote na yon at makakaramdam na siya ng ginhawa. Matapos ang mga bili ng albularyo, agad din yung umalis ng bahay nila.
May mga aasikasuhin pa kasi siya eh. Lumipas pa ang mga araw, linggo, buwan. Wala na. Talagang nawala na yung nagpaparamdam sa kanya. Pero, ito lang. Mga bandang September 25. May mga tumatalon-talon sa bubungan nila. At nararamdaman niyang hindi yun mga pusa. Kasi sobrang bigat ng kalampag eh. Kaya ang ginagawa niya kapag may mga ganong ingay, binubuksan niya yung maliit na bote na ibinigay sa kanya nung albularyo. Kapag ginagawa niya yan, naririnig niyang nagpupulasan yung mga nasa bubungan nila. Pero ngayon, mas lumalala na ang mga paramdam sa kanya. Gawa ng 6 na buwan na yung tiyan niya. At alam niyang hindi siya titigilan ng mga yon hanggat hindi nila nakukuha yung pakay nila sa bahay. Laking pasasalamat na lang nila dahil bumalik na yung dami ng tao sa kanila. Kahit papaano, andodo na ulit yung mga tambay sa kanila kapag gabi. Kaya kampante na sila. Ang kinakatakot lang ni Roan, at wag naman sana, ay yung ibalik ng ating gobyerno ang ECQ. Okay, opinyon ko sa kwento. Kaya natatakot si Roa na ibalik yung ECQ. Kasi mawawala na lahat ng tambay sa kanila. Yun bang iimpis na ulit yung mga tao? So, pakiramdam niya mas delikado, di ba? Iba kasi yung pakiramdam na kapag may naririnig kang mga taong nag-uusap sa labas, pakiramdam mo safe ka eh. Kasi nga meron ka agad na tutulong. Di ba? Ito solid 2020. Hanggang ngayon nga may nagpaparamdam pa rin eh. Susubukan kong humingi ng video kay Roan kapag merong gumagapang-gapang sa bubungan nila. Alam niyo ba yung nanay nito ni Roan kaibigan ng lola ko yan. Nagtanong yan sa lola ko kung saan nakakabili nung makabuhay. Last 2 weeks yon. Turo ng lola ko sa kanya sa Quiapo. At nung nakabili na sila, isinabit nila yon sa mga bintana ng bahay nila. At awa naman ng Diyos, medyo nawawala-wala yung mga paramdam sa kanila. Pero may mga pagkakataon na sumasakit yung tiyan niya nang walang dahilan. Siguro, normal lang yun sa mga buntis, no? Napansin ko lang din, ang lakas ng albularyo na nagbigay sa kanila ng pangontra. Solid yun. First time kong narinig yung sinulid na pula. Ano kayang orasyon yung kinabit doon, no? Isipin nyo na lang, sobrang tigas ng balat ng mga aswang, tapos kayang hiwain nung sinulid lang. Ang galing. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. At nga pala, nasa dulo ng video ang lahat ng ipinangako kong shoutout. Mababasa nyo doon yung mga pangalan nyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.